bagamat po ibang aking opinion sa mga opinion nila at minsan nakapag ano yung nakapagtaas ng boses ang mga kaya siguro kami nagtataas ng boses dahil nagsisinungaling ka. Wala naman kami karapatang magtaas ng boses kung talaga mga totoo ang mga sinasabi mo. Nagtataas kami ng boses dahil nagsisinungaling kayo. Nakita mo na ba yung tsura niya? Lahat ng testigo, tinuturo ikaw. Ikaw at wala nang iba kundi ikaw. Good morning mga idol! Isang mainit-init ngunit malaman na balita na naman ang pag-uusapan natin ngayon. Kung saan ay sa wakas ay nilabas na ang tunay at katotohanan na resulta sa kaso ni Nanay Elvi Vergara. Ito nga ay matapos na bumagsak si Franz Ruiz sa polygraphtis na sinagawa sa kanya. Kamakailan lamang ang nakagulat pa dito mga idol sa lahat ng mga sumabak sa nasabing test ay siya lamang ang talagang bumagsak. Na lahat naman sila ay sinabak dito kasama ng mga testigo ni Nanay Elvi Vergara. Ito ay isa lamang patunay na hindi siya nagsasabi ng pawang totoong katotohanan. At ang lahat ng mga witness na siya ang tinuturo ay talagang nagsasabi na pawang katotohanan lamang. Pero bago tayo magpatuloy, mga idol, kung bago ka pa lang sa aming munting channel, please huwag kalimutan mag-subscribe at pakihit na rin ng notification bell sa all para lagi tayo updated sa mga bago nating upload tulad nito. Maraming salamat po! At yun na nga mga idol, bumagsak sa light detector test ang mag-asawang Franz at Pablo Ruiz. At good news naman sa mga testigo ni Nanay Elvi Vergara. Dahil lahat sila ay pumasa, dito na lalong mas tumibay ang ebidensya na nagsisinungaling talaga ang mag-asawang Franz at Pablo Ruiz. Pero mara masigurado talaga na tama ang resulta, inulit pa ito ng NBI ng pag-check kay Franz Ruiz kung totoo talaga na lumabas na resulta. At ang resulta ng NBI ay bumagsak pa rin itong salbahing si Franz Ruiz. At dito na, hindi na umimik si Franz Ruiz at naramdaman niya nakakaiba sa lungkot sa kanyang mga mata. Na para pang tuwing pipikit ang kanyang mga mata, ay pagdilat nito ay rihas na ang kanyang nakikita. At nang lumabas na ang balitang ito, ay maraming natuwa sa ating mga kababayan. Dahil mabibigyan na ng ustisya ang pang-aabuso nila kay Nanay Elvi Vergara. Atin tunghayan ang paglalahad sa sinalo ni Nanay Elvi Vergara kung paano nga ba siya pinagmalupitan ng kanyang mga amo. Yun po, pag lasing, nananakit po. Ay, wala po katotohanan po ang sinasabi ni Elvi po. Minsan po, hinahagis po ko sa sahig at binabato ng lamisa. Kasi pagod ako minsan, mabili ka rin isang jean. Ano, nalakati na po. Tinatadyakan? Sa mukha, merong... Ay, yung pong natamaan po ng lamisa yung mukha ko. Panay lamesa ang iniit sa inyo? Opo. Wala po, wala katotohanan po yan. Minsan po, hinampas po sa likod. Hinampas ka ng? Nabali nga po yung paa ng lamisa eh. Paglasing si lalaki, sinasaktan ka din? Opo. Paano ko sinasaktan? Yung pong... Minsan po, hinahagis po ko sa sahig at binabato ng lamisa. Binabato ng lamesa? Opo. Nung binato ko ng lamesa, saan ka tinamaan? Sa mukha po. Sa mukha? Ilang beses ginagawa sa iyon? Isang beses po. Isang beses lang? Opo. Sa tagal mo na sa kanila, isang beses lang ginawa sa inyo? Paglasing nga lang po si kuya. Kaya nga, ilang beses nga siya nag-itsa ng lamesa sa inyo? Tuwing lalasing? Opo. Marami po. Gaano siya kadalas malasing? Lagi naman po nagainom po yan. Gabi-gabi. So gabi-gabi ka iniitsaan ng lamesa, ganun ba? Pag mainit po ang ulo. Ano pa? Ano pa ginagawa sa inyo? Yung pong sinasapok at tinatadyakan. Saan ka tinatadyakan, Aling Elvi? Sa tagiliran po, sa buong katawan. Tapos po, inuuntog din po sa pinto, sa dingding. Yung mga anak, ano ginagawa?
Yung pong dalawang anak niya po, inampas po ko ng hanger at ng sunturon at sinuntok po sa tagiliran ni Jerome. Yung Jerome, yung minor de edad. Ilan to, ilan to na anak po? Ano? 16 po, Your Honor. Yung isa? 18, mag-18 pa lang po. Yung Jerome, ilan taon na? 16 po, Your Honor. Yung isa, ano pangalan? Danica po, Your Honor. Yung isa ang pinapatawag ko. Dali mo na lang para madadala mo ba o mapapangako mo madadala mo sa susunod na hearing? No, you cannot talk. I'm asking you. Opo, Your Honor. Madadala mo? Opo. Oh, aling LV. Po. Ituloy mo yung kwento mo rin sa amo mong lalaki. Yun nga po, pag blessing, sinasaktan din po. Yun lang, tinatadyakan sa muka, merong sinasaktan ka ba sa muka? Wala po. Sa katawan lang? Ay, yung pong natamaan po ng lamisa yung muka ko, pagbato. Isang beses lang po nangyari? Marami na po. Panay lamesa ang iniitsa sa inyo? Opo. Laging lamesa? Minsan po, hinampas po ako sa likod. Hinampas ka ng? Nang, nabali nga po yung paan ng lamesa eh. Lamesa pa rin? Opo. Kahoy? Plastic. Ah, plastic. Nasaktan ka pa rin? Opo, yung sa likod. Gaano kalayo nung initsahan ka ng lamesa? Ano masasabi mo? Ay, wala po katotohanan po ang sinasabi ni LB po. Kasi lagi po ako sa biyahe. Kung yung pag-inom naman ang sinasabi niya, kasi pagod ako minsan, mabili ka rin isang gin. Ano po? Ano po? May inom din po ako. Lagi ka rin lasing? Hindi po. Pag lasing ka daw, pinagdidiskitahan mo to si Aling LB. Hindi po. Wala po na muna lamesa, initsa mo lamesa. Wala po, wala katotohanan po yan. Pero nasaktan niyo siya? Hindi po. Kahit kailan? Opo. Kontra doon sa sinasabi ni Aling LV? Wala po. Kahit kailan? Pero yung asawa mo, nanakit? Hindi ko po alam, hindi ko po nakikita po kasi lagi ako sa biyahe. O lagi ka lasing kaya hindi mo nakikita? Hindi po, hindi ako lasing po. Hmm? Biyera lang ako po uminom. Sabi ni Aling LV, halos gabi-gabi. Hindi po. Uminom ka? Walang po katotohanan po yan. Ibig sabihin, hindi mo nakikita yung asawa mo? Minsan nakikita ko po pagdating ko po. Alam nyo, pinapaalahan ko lang itong dalawang kayo mag-asawa. Kung natatanda ninyo, meron isang kasambahay nung araw, nagangalang Bonita Baran. Yung amo, yun, mag-asawa rin, Chinese, of Chinese descent. Pinapunta ko rito, nung unang, pangalawang termino ko bilang senador. Pinlansya po yung muka ng kasambahay at nagsinungaling dito sa komite. Yung dalawang amo, yung mag-asawa nung araw, yan ang lansya ng muka kay Bonita Baran. Nasintensyahan yun. Habang buhay. Reclusion perpetua. Namatay nila yung amo, yung babae. Nakukulong habang buhay sa Muntinlupa. Yung lalaki. Seryosong-seryoso ko rin sa kaso nito. Kaya nagkaroon ng batas kasambahay dahil kay Bonita Baran. Dahil sa pagmamalabis, pagmamaltrato sa kasambahay. I am warning you, both of you. I'm warning both of you. Dahil pag oras na napatunayan namin na kayong dalawa nagsisinungaling, pakukulong ka namin. Okay? Yung dalawang amo, yung mag-asawa nung araw, yan ang lansya ng muka kay Bonita Baran. Nasintensyahan yun. Habang buhay. Reclusion perpetua. Sa akin pakiwari, parang sisinuling na kayo. Kahit magagaling mga abogado mo, kahit magagaling sila, kumuha ka ng pinakamahal na abogado, pinakamagaling na abogado. Pero pag nagsisunod ka lang kayong dalawa, pakukulo ko kayo. Maniwala kayo. Na, kita niyo naman yung kasambahay, si Aling LV. Inakita niyo yung kondisyon niya. Nabulag, halos hindi na makakita, halos
irreparable na yung damage sa kanyang mamata. At sino gagawa nun? Walang gagawa nun. Sumasagot si Aling LV, she's not being coached by her legal counsel. Tuloy-tuloy yung sagot niya. Sumasagot kayo, binubulungan pa kayo ng... Although, nothing against it. That's your right. Pero of course, as an observant, nakikita ko kung sino nagsasabi ng totoo. Bagamat po ibang aking opinion sa mga opinion nila at minsan nakapagtaas ng boses ang mga... Kaya siguro kami nagtataas ng boses dahil nagsisinungaling ka. Wala naman kami karapatang magtaas ng boses kung talaga mga totoo ang mga sinasabi mo. Nagtataas kami ng boses dahil nagsisinungaling kayo. Nakita mo na ba yung tsura niya? Lahat ng testigo, tinuturo ikaw. Ikaw at wala nang iba kundi ikaw. Ilang testigo yung tumayon nandito ngayon? 5? 6? 7? 3? 7? Ito may testigo nagsasabang ikaw mismo nagmaltrato dito sa kay Manong LV. Paano hindi tataas ang boses namin? Pari ka sinungalingan na sinasabi mo. At meron pa tayong polygraph test na nagsasabi na sinungaling ka. Oh. Ilan yan? 7? Ikaw, sino testigo mo? Meron ka ba presenter rito? Na testigo? Na magkocorroborate sa'yo sa mga sinasabi mo? Nasasangayon sa mga sinasabi mo? Meron ka ba dinala? Kung meron ka dinas, di sana pinakinggan namin. Oh. Ito mga ito, nagbabasa na lang ito dahil naawa kay Alec LV. Hindi naman namin sila inimbite. Nagkusang loob sila pumunta rito para magtestigo sa ginagawa mo maltrato rito kay Alec LV. Makatao ba yung ginagawa mo? Hindi na makatao yan. Makahayop na yan. Mas masawal pa sa hayop yung ginagawa mo. Maybe as a gentleman to refrain from and probably just exercise objectivity and cooler heads without offense to Senator Estrada. Alam niyo, Senator Estrada, kasi siya yung gumawa ng kasambahay law. Kaya ayaw niya rin na makita yung nagawang batas na hindi nasusunod at hindi umiiral. Hindi lang yan, Mr. Chair. Kaya naman, I'm sorry for raising my voice. Kaya naman talaga ako umiilit ang ulo ko, tumataas ang voice ko. Dahil nakikita ko itong tao. No, masyado mo yung minaltrato. Habang buhay na siya mabubulag. Hindi mo ba naintindihan kung sa'yo ginawa yun? Habang buhay ka mabubulag, matutuwa ka? Matutuwa yung mga kapatid mo? Matutuwa yung mga anak mo? Tingnan mo yung tsura. Nung pumasok sa'yo si Aling LV, hindi ganyan yung tsura niya. Ilang taon na kayo Aling LV? 44 years old lang. Pero tingnan mo yung tsura niya. Parang mas matanda pa sa akin. Parang 70 years old na, 80 years old na sa ginawa ninyo. Sa ginawa mo in particular. Hindi na makatao yan. Dr. Estrada, you can have your water also, my dear colleague. So we have two pending motions here. One is this committee is in receipt of a letter of reconsideration dated 19 September 2023, order of contempt against Frenilyn Garcia Ruiz. So this is treated as a motion for reconsideration to reconsider and set aside the order of contempt dated 19 September 2023 against Frenilyn Garcia Ruiz and to order. The prayer of the council is to order the immediate release of movement Franilyn Garcia Ruiz. After having deliberated and consulted with the members of the committee, Senate Committee on Justice and Human Rights, the committee resolves in open hearing to deny said motion. Let the council as well as the committee secretariat note that pursuant to Balag versus Senate, this is a Supreme Court decision dated July 3, 2018, under GR 234608, the Supreme Court ruled that the period of detention will last upon the end of the legislative inquiry of the Senate. And the legislative inquiry of the Senate would terminate in two instances. One, upon approval or disapproval of the committee report under sections 22 and 23 of the rules of the Senate. The committee report, within 15 days after the conclusion of the inquiry, the committee shall begin to consider a report. Number two, action on the report. The report upon inclusion in the order of business shall be referred to the committee rules for assignment
in the calendar. Those are the only two instances. And the third one would probably mean the legislative inquiry of the Senate also terminates upon the expiration of one Congress. We're now talking of the 19th Congress. So the implication of the denial of the motion for reconsideration is that Mrs. Franilyn Garcia Ruiz will continue in detention under the auspices of the Sergeant at Arms. Is there another motion? Well, Mr. Chair, I would like to second the motion of Senator Tulfo with regard to the contempt against Mr. Pablo Ruiz. There is a pending motion coming from Senator Tulfo, duly seconded by Senator Estrada, to likewise detain within the premises of the Senate, pursuant to the rules of the Senate, the person of Mr. Pablo Ruiz, for the same reasons as considered by the committee when it detained Mrs. Ruiz. Having considered the same as meritorious, the committee hereby approves the detention of Mr. Pablo Ruiz under the same conditions, and the Sergeant at Arms is hereby directed to facilitate the implementation of the same, subject to the appropriate medical examinations, right of visitation by relatives, as well as the right to counsel. So, approved in open session given this day of the 25th of September 2023. OSAA is hereby directed to cause the detention. Attorney? Your Honor, this representation would like to seek a reconsideration of both orders, Your Honor. Considering that the spouses, Your Honor, have two children, one is a minor and another is 18 years of age, should both of them be sent for detention, Your Honor, at the same time, the two children will be left, Your Honor, alone in the said residence and without any means of livelihood at this time and without having made any arrangements for the welfare of both children, Your Honor. They have visitation rights, Attorney. They can visit their parents. Can you rephrase and repeat what you've said, Attorney? This representation, Your Honor, would like to move for reconsideration of the order given by the Honorable Chairman, considering that the spouses have two children, Your Honor. One is 17 years of age and another is 18 years, without anyone taking care of them, Your Honor. And given this development, this would force the said children to stop going to school and most likely, Your Honor, to languish in despair, considering that there would be no adult of sufficient age to take care for. Well, I'm about to see Franz, who can take care of the kids. We would. Alam ko meron siyang meron ko kapatid, di ba, Franz? We will. That can take care of your children. We would diligently search for relatives, Your Honor, if this representation will not be, if this motion will be denied, Your Honor. But at the moment, Your Honor, the two children are alone without anyone to take. They have visitation rights. Again, in fact, if the children wants to join them in sleeping with them, we will allow it. We will allow them to sleep with the parents. Aling LB, inakita niyo yung condition niya, nabulag, halos hindi na makakita, halos irreparable na yung damage sa kanyang mga mata. At sino gagawa nun? Walang gagawa nun. At yun na nga mga idol, dito na po nagtatapos ang ating video. Maraming salamat po sa inyong panonood at walang sawang suporta. Ikaw idol, anong masasabi mo sa videong ito? Para sa inyong opinion, i-comment mo niyan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, paiwan naman ako ng like at pa-subscribe na rin sa ating munting channel. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sama kayo na rin lang. Mag-ingat. God bless. Bye-bye.